Salvador mga idol, kuhanan mo lang. Ayun no, si AJ Salvador mga idol. Sige, kuhanan mo lang. So yun no, good morning mga idol. Medyo tinanghali tayo mga idol. Hinabol lang natin tong MTB category mga idol. Maaga kasi silang umalis. So tingnan natin kung andito si Kuya Ben. Pero palagay ko wala si Kuya Ben na sa Rizal yun mga idol. So pasensya na kayo, medyo shaky itong ating video coverage dahil sa kamamadali natin na hindi natin nakita. Hindi pala naka-stabilize itong ating camera. So ngayon lang naman to mga idol. So pasensya na, medyo shaky talaga. Medyo hindi natin i-stabilize kanina. Talagang hindi namin na-stabilize dahil sobrang shaky. Hindi namin naglalag mga idol. Kaya wala tayong mga shoutout na overlay mga idol. Shoutout na lang sa inyo mga idol kay MarTVI, Kuya Ben, Imelda Sirot YouTube channel, Kera Domingo. At shoutout sa lahat ng mga ka-youtubers natin dyan, si Bike Tabike, Bagito Motovlog, Rene Alayon, Kida Eki, Paring Cool, Elwox TV. Dito pa ba si My Cycling Diary, Francis M, Bike Tayo, Bike Mode, IUD, Sculptura Escapade. Sino pa ba mga idol ang ating shoutout? At mahirap mag voice over mga idol. White Mix Motovlog, shoutout sa iyo idol. Shoutout din sa Northern Luzon Cyclist, Siklista ng Umingan. Shoutout Pitik at Tintik. Shoutout din sa SB News, kay DKA Studio, si Jane M Visuals. And sa lahat na lang sa inyo mga idol, bukas muna kayo sa shoutout sa laro sa game kasi talagang naglalag. Kayo na ko pang umaga ito inaayos, kaya pasensya na mga idol. So back to the race. Yun no, ang sarap nyo. Talikod, talikod. Yun no, ang sarap nyo. Napakasarap ni Joshua. So kukunti lang sila mga idol. Bakit tayo? Wala sila po. Ayun, ay sarap. Yun mo? Balik na. Tayo, meron na breakaway mga idol. 240. Anin tong andito sa may bandang harap mga idol. Ayun no, si EJ Cara, si AJ Salvador. Sino ba itong mga tao? Si Joanel Alban, si Tim Hora, ay si NJ Hora, si Lawrence Duran. Yun no, ang sarap mo idol. So ito ngayon yung ating 6-man breakaway. Medyo lumalabang sila ng mga 100 meters sa mga ay sa ating peloton. Sila mga idol. O kanan-kanan lang. Yun o. Balikan. Ayan, inaabot na sila ng peloton mga idol. Ayan natin kung maaagaw ang kampyonato kay Joanel Algar mga idol. Ayun na, nagdadala ng tuwardo. Yun no. Likod. Ito yung ating peloton. Ayun no, si Jackson Jair mga idol. Yun no. Lalakas ko nga yung time na. Titin mo lang yung paa mong gano'n. Titin mo para hindi ka malaglag. Taas mo. So ayan mga idol, wala ulit tayong breakaway. 2 laps kaya ito, 1 lap.
sila mga idol. Magandang laban to mga idol. Ayun o, shout out. Ang sarap mo, Claro. Ayun o, nag-o-open ka na ng ibabaw mga idol. Kumaalagwa tong si Giovanni Valdez, susundan ni MJ Hora at ni Lawrence Giron mga idol. Ito yung dalawa o, nasa ating breakaway. So ngayon, yung dalawang magkaribal mga idol, si MJ Hora saka itong si Johnel Aljar mga idol. Sabi doon ito tayo, lipat mo sa kabila, lipat mo dito. So ito ngayon yung ating nasa harapan muli mga idol, si Joanel Albiar, MJ Hora, Lawrence Beron, at yung isa hindi ko kilala mga idol. Ayun o, isa lang. O pagbalik limati na. O pagbalik limati na. Ayun mga idol. Ayun o, ayun o, nagtitira sa harapan mga idol. Tirahan mga idol. Ubusan ng lakas to dahil isang lap lang pala to. Isang lap lang yan ha. Pagbalik limati na ha. So ayun mga idol. Ayun o, may nagkumitira sa may bantang likod. Okay, ito tayo, maganda rito eh. Mabilis mong ilipat ha. So ito na, ayun o, bitira sa may bantang kaliwa. Ayun o, puntaan mo, ayun o, ayun o, ayun o. May tumata ka sa may bantang kaliwa mga idol. Si EJ Kera. Ayun o, tumakas sa may bantang kaliwa, kumain ng chocolate. Ang sarap naman yan, chocolate idol. Kakanda na to mga idol, dahil isang lap lang. Ang sarap. Ay, pajibar. Ayun. Ito ngayon, nakto, ayun o, pang TikTok ni Joshua. Ayun o. For the first time, breakaway, Joshua Cruz mga idol. EJ Kera, ayun o. Tumira kayo sa liwan ng harapan si Joshua Cruz mga idol. Itong dalawa to, magkakampi to mga idol. Usapan na namin to, breakaway. Bandang huli, breakaway. Ito. So ito yung ating breakaway mga idol. Bilisan mo ha. Breakaway yan, dalawa mga idol. Diretso mo sila. Okay, ito na. So mag-yoyotan na sila mga idol. Yay, hutan na kayo lang. Yeah. Dala nyo. Ayan, nakayutan na sila mga idol. So banatan na to. One lap lang pala to mga idol. Ayun ha. Ayun ha. So isang lap lang, di banatan na yan. Sa likod. Yan. Pag ganun na. So ayun mga idol. Hoy, isang lap lang. Okay, banatan na to mga idol. Ayun o, sa likod. Ayun o. Kuha naman naman si idol yan, si Claro. Ayun o, si Claro ito ngayon o. Medyo pupunta sa may bandang harap mga idol. One lap lang sila, one lap lang mga idol. So ito, mabilis ang kanilang takbo. 55 kilometers per hour mga idol sa likod. Punta natin itong dalawang breakaway mga idol. Ito. Meron tayong dalawang breakaway. Siguro more or less to 100 meters lang ang lamang mga idol. Sigurado, kukulitin na naman ako sa messenger dito. At sigurado, send agad. Send video mga idol. Yan, si Joshua. Ano pangalan nito, Joshua? Ipalo mo na. Danilo. Ay, si Danilo Aquino ba yan? Ay, pamangkin ko pala ito si idol. Yan pala, si Danilo. Saka si Joshua Cruz, mga idol. Ang ating nasa breakaway. So, tignan natin sa Peloton. Hintayin natin itong Peloton. Tignan natin kung anong nangyayari dito sa Peloton. Mabilis ang init. Okay lang. So, ito yung ating Peloton mga idol. Ayan o, malapit lang dumikit sa may bandang harap. Apat yun mga idol.
mabilis lang didikit sa may bandang harapan mga idol. Yun oh. Yun oh, ito. Ayan, mabilis mga idol. Ayun na yung ating master mga idol. Hindi tayo nakapag-cover sa master ha. Ayan. So, okay na lang. Didikitin na nila yung ating skeleton mga idol. Ayun na ating breakaway. So, ingat-ingat mga idol. Okay, malinis. So, ayan, mabilis mga idol. Yun, didikit na itong unang grupo sa ating Suman breakaway mga idol. Ayun no, si White, si Lawrence, si MJ at yung itong nakatimbora mga idol. Didikit na sila sa ating Suman breakaway. Ayun, paano mo kan? So ito na mga idol yung ating second group. Si Bright, ayan, kuha naman ito. Yun ha. Okay. So ayan mga idol. Ayan na, ayan na, ayan na mga idol. Ano mo? Ayan na, si Juanel mga idol. So ito na sa likod. Ito na, bibigit na itong ating dalawa itong bibigit sa likod. Nakikita sila sa breakaway mga idol. So ayan na, mabilis na. Binampatan pa nila ang Suman breakaway mga idol. So yun, naiwan si dalawang breakaway mga idol. So ito si Joel saka isang naka-block mga idol. Ito na ngayon ang ating breakaway. Tignan natin kung maabot pa ito ng second group at skeleton mga idol. Sige tayo, parang sa likod. Ito na ngayon yung ating second group. Nakalina yung breakaway. Pinabutan na sila mga idol. Okay, ganyan lang. Yun no. Yun, magdidikit na naman mga idol. Napakasarap. So yun, magdidikit na naman mga idol. Okay, doon sa likod pa. So, pwede tayo sa may bandang harap ulit mga idol. Huwag mo lang mabuti yung cellphone ha. Ayun. Okay, clear. Kuha naman, kasi lang. Ayun o, may committee lang sa may bandang harapan mga idol. Medyo madidikin tayo. So, kaya didikit na sila mga idol. Sige, sa likod. Ayan, naabutan na yung ating breakaway mga idol. Ayan, may road bike ko. Nag-aabot yung road bike sa kapan ha. Yung road bike, ayan na. Sige, ilipat dito pag ganun na. Sipatin mo. Yung mga road bike mga idol, ayun o, konti lang din mga idol. Pwede tayo sa MTB. Ngayon, may nag-breakaway na naman mga idol. Ayun, si Harold Guzman mga idol. Nag-breakaway sa ating peloton. Tignan natin kung may tatagpos lang ng finish line mga idol. Tignan natin si Harold. So ito yung ating breakaway mga idol. Solo breakaway. Si Harold mga idol. So malayo ang ating skeleton. Si John J. Hora kumakan na mga idol. So pinabayaan nila itong breakaway. Naka-play ba? Ano? Breakaway. So lumalayo itong ating breakaway mga idol. More or less 300 meters na. So 250 meters ang lamang ng ating breakaway. Lumalayo mga idol.
diretso idol. Dapat hintayin yung skeleton. O ganun, kanya tayo ba? Hintayin natin yung skeleton. Ayan yung skeleton mga idol. Oh, shout out! Yun o! So ito yung ating skeleton mga idol. Ayan na sila. Medyo malayo na yung ating takeaway, 150 liters mga idol. Ayun na, may tumitira na ito ng harapan mga idol. So wala na dyan. Yung paglipat-lipat mo. So ayun mga idol, 100 meters, 50 meters ang lamang ng ating telasong mga idols sa ating nag-iisang breakaway. Ito yung hindi pa. Huwag mo nang papatay, baka nakapatay yan. Okay, kuha nang din. So ayan yung ating skeleton, napakahaba mga idols sa pagilid. Ganun mo ito. Dito sa dito. Ayun o, may kumakala kayo mga idols, si Bright. Ayun o. Si Bright, pinundan ni Carl Antuloy mga idol, tsaka ni Joshua, ayun o. Tignan natin kung makahabol na yung ating ano mo ito. Hindi isang breakaway, paligod. Yes, ang ito, ayaw lang. Oo, isa lang. Ito kaya may naghahabol sa likod mga idol. Mukhang mahirap ito o. Napakasikip mga idol. Ito yung ating isang breakaway. Medyo ganoon pa rin ang lamang mga idol. Tignan natin kung maaabutan pa ng ating skeleton. Likod. Ito yung ating skeleton mga idol. Nagkakagulo na sila sa likod. Pilit nilang hinahabol itong isang breakaway. Ayun o, yung isang breakaway mga idol. Si Harold de Guzman. Ayan na. Medyo nagkakawatak na sa ating skeleton mga idol. Ayan na, ito. Ayan, yung mahabol mga idol. May isang naka-alpas sa ating skeleton. Ayun, didikit niya sa ating nag-iisang breakaway mga idol. Malapit na tayo sa finish line. More or less 600 to 700 meters to the finish line mga idol. Kapit lang mga idol sa likod. Nagkakagulo na sila sa likod mga idol. Ayan. Ito na, dumikit na itong isa mga idol. Dumikit na siya. Dalawa na itong ating breakaway mga idol. So tignan natin sa bandang likod kung nagkakagulo sila sa likod mga idol. Ayan sa likod oh. Ayan, nagkakabakbakan sa likod mga idol. Ayun, tumira si AJ Salvador mga idol. Kuhanan mo lang. Ayun oh, si AJ Salvador mga idol. Tumira, sinusundan ng nasa likod mga idol. Malapit na siyang dumikit sa ating breakaway. So napakahirap nitong i-vlog. Abante! Ayan na! Sa likod! Ayan na! Abante! So ayan, nagkaabot-abot. Tingnan kayo. Nagkaabot-abot na mga idol. Ito na. Ayan na mga idol. Ingat na lang mga idol. Ito na mga idol. Ito may nauunang isa mga idol. Ayan o. Ito yung isa mga idol. Mukhang hindi na ito aabutin. Sa may likod may isa pa mga idol. Malayo, nagpapakiramdaman doon. So
Ito siguro magbabakbak mga idol. Baka ito manalo sa ating MTB category. Ito na ang ating nag-iisa mga idol. Mukhang hindi na ito aabutan mga idol. Ito na, nag-iisa mga idol. Agpad, agpad. Mga idol. Ayan, sa likod mga idol. Sige, sige, sige. Ayan, sige, sige. Sige, buwak, buwak yan. Yun o. Wala yun. Sino na una? Second? Woo! So ayan mga idol, sumama dito sa aming karera. Muna ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat. nakaraos mga idol. Tara na at pumadyak. 20-20 retratan. So nauna, sino yung nauna? 20-20 balatan. 20-20 pagmaan. 20-20 digmaan. Masaya. Sino nauna? Ikaw? Manalo. Ano pangalan mo? Di na yun mahalaga. Ang Taga saan? ikaw ay naging masaya. Ting kapadyak ko. Taga saan ka? Pwede kahit sino. Tiga. Brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon. Huwag